Okay, so gawin po natin dito is uh, kukontinue lang po natin yung last po natin nagawa which is yung CV part 2. So ito po yung last time natin na ginawa. Okay, ngayon is uh, doon naman tayo sa CV part number 3 naman. Okay, so gagawin natin is magdodraw tayo ng text box po dito sa may area na ito. Dito sa may yellow part po. So, punta tayo ng insert. And then, punta po kayo ng shapes. And then, kunin nyo lang po yung text box. And then, after nyon, is uh, drag nyo lang po siya dito. And So, fill nyo lang ang buong area until dito sa may baba. Then, make sure lang po wala siyang outline. And then, wala siyang fill sa shape fill. Then, no fill. Then, sa loob niya ay mag insert tayo ng table. So, punta tayo ng insert and then ng table. Gagawa po tayo ng 2 x 8 na table sa loob niya. Ayan. So, ganito yung gagawa natin. 2 x 8. Okay, after natin maka-create ng 2x8, mag-click tayo sa first column yan na-highlight sa first column and then kailangan natin i-change yung width ng column nato so i-change natin siya sa layout and then yung width is gagawin natin siyang 1.5 cm so type ko na 1.5 cm and then enter yan so na adjust na yung column width niya and then sa second column naman is lalagyan natin siya ng 4 cm so they go 4 cm and then enter ayun so ito yung sa first column which is lalagyan uh, natin 1.5 cm second column is 4 cm so normal lang yun na mag, hindi siya 4 cm nakalagay kasi na in, nasa, nasa inches siya so na convert lang siya yung 4 cm to inches pero same lang yun Then, dito is uh, maglalagay tayo ng icon. So, click po tayo dito. Punta tayo ng insert icons. And then, hanapin lang natin yung icon. So, maghanap po tayo ng icon. So, for example, contact. Lagay ko contact. And pwede na lang natin, say, lagay na lang ito. And then, insert. Then, medyo ano lang po natin. Decrease lang natin ang size niya. Kasi medyo malaki siya. At least, mga ganyan. Then, dito is uh, lagay nyo lang po na contact me. Yun. Tapos, uh, select natin. Ibo-bold ko siya. Medyo ng size. Yun. Siguro 14. Okay. Then, dito naman tayo. So, okay, click, click ko siya. Mag-insert ulit tayo ng icon. So, insert icons. Hanapin po natin isa location. So, type ko location. And then, ito siya. And then, insert lang. Tapos, i-decrease -de lang po natin yung size niya. Parang uh, same lang naman ito. Yung nasa taas. Or mas maliit pa ng konti doon. And then after noon, may ta type tayo. So, ta type ko po na address. Tapos, i bobod lang natin siya. Tapos, press ko enter. So, type ko po na some land. Some, and then enter street and then somewhere. Ayun, then pwede natin siya i-select and then tatanggalin lang natin yung pagka-bold na kasi naka-bold siya. Okay, then once done na yun, dito naman tayo, maglalagay tayo ng icon naman ng phone. So insert and then icons, sanapin lang po natin yung phone icon. So pwede niya siya i-type na lang and then click, click ko lang siya isang beses then insert lang. Okay, tapos i-increase, i-decrease -de ko lang yung size. Kasi masyado, maano siya, malaki. And then after noon ay dito is nalagay lang po natin na phone. So type ko po na phone. Then enter lang. Lagi ko 965. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Enter. 9, 6, 5. Tapos, 9, 8, 7, or any number po. Okay, then once done na yun, siguro medyo English ko lang konti. Ayan. Tapos, dito naman tayo sa baba. Ito lang pala is uh, bubol din natin siya. Kasi ito yung header. Okay, then dito naman is uh, nalagyan natin ng icon ng web. So, insert. And then icons. And then, type ko dito web. Then, ito siya. Then, insert lang. Tapos, uh, decrease lang natin ang kanyang size. And so, tandaan lang po pag nag-resize uh, kasi baka bumaliktad siya. So, tandaan lang. Medyo controlled. Ganyan na kasi bumaliktad siya. Okay. Then, after nyo ay lagay lang po ng web address sa taas. Then, select lang natin. Ibo-bold ko siya. Then, type natin dito sa baba. Enter ko. www.icsa.coate.com Okay, tanggalin lang natin yung pagka-bold niya. Okay, then, once na done na to, so ito yung 1, 2, 3, 4, 5, doon tayo sa 6 row naman. Okay, sa 6 row naman, maglalagay ulit tayo ng icon. So, punta tayo ng insert. And then, punta tayo ng option na shapes. Okay, I mean, ano pala? Icons. Insert icons. And then, hanap tayo nito na lang. And then, insert lang. Tapos, uh, ano lang natin? Di-decrease lang natin ng konti. Kasi masyado siyang malaki. And then, dito ta natin na pro skills. Sagay okay, natin. Yan din. Select nyo siya. I-bold natin. Increase natin yung size to 14 na lang. Okay. Then, ang gagawin ko is uh, mag-add tayo ng 8 more rows sa baba nito. So, click ko siya. Puna tayo ng layout. Mag-insert tayo ng 8 pa. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, 8 times natin ipipress ito. Yung insert below. Then, gagawin natin is, ito po, is karangan uh, kailangan nyo to emerge. So, merge cells. So, ito rin, i ko siya. Merge ko din ito. Merge ko din ito. Merge ko din ito. Tapos, merge ko din. So, wala nyo lang siya i-select. And then, merge cells. Yan so, sa natin kung ilan na siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. so until ano lang, 8 lang ang i-merge natin dito. Then afternoon is a uh, click, click nyo lang po ito. Na type natin dito is a uh, management Then, highlight natin and then i-bold ko siya sa home. Then, dito naman is po natin na presentation. Then, highlight mo lang and then i-bold natin. Then, dito naman is natin ng vlogging. And then, select lang and then bubold lang din. Okay, then dito naman sa baba, itatype natin na coding. And then, select ko lang din siya tapos i-bold ko lang siya. Okay, then after noon, kailangan natin i-select yung mga empty na row natin. Okay, so gagawin ko is kailangan natin siya i-split yung cell natin. Tsaka kailangan din natin siya i-decrease. So para i-decrease muna, gagawin ko is i-click ko ito. And so. And so kailangan natin siya i-click dito sa labas. And dito lang. Huwag yung plus. Dito po. Tapos, hold control. Click nyo lang ito. Habang naka-hold ang control, click lang kayo sa lapas. Tapos, dito ay kailangan nyo po i-increase, i-decrease So, di-decrease natin yung text. Siguro mga size 5 po. Yan. So, na lang natin na 5. Then, enter. Ayan. So, ngayon ano na siya. Lumiit na siya. Then, after yun, kailangan natin i-split ito. Yung mga row na to two, five each column. So, kiklik ko siya isang beses. tayo ng uh, layout. And then, click natin itong split cells. Gagawin ko siyang five columns. Then, okay. And dito rin, kiklik ko yung pangalawa. And then, split cells. Gawin natin siyang lima din. And dito rin, split cells. Gagawin ko lang din siyang lima. Then, okay. Coding, ganun din. Split cells, gawin natin siyang lima. Then, okay lang. Then, after noon ay lalagyan lang po natin siya ng kulay. So, let's say ito, sisilect ko ito lahat. cell na to. Tatayo ng design. And then, shading, gawin ko na lang siyang blue. Tapos, dito is sa presentation. Select ko siya, lagyan ko lang ng shading. Then, dito rin is hanggang tatlo lang. And then, shading. And then, dito naman na sila siya. And then, shading. Yan. Yeah, so, parang ito yung nagre-represent ng inyong mga skill ang big sabihin. And then, after nun, is doon naman tayo. Ito naman sa part na ito. Okay. So, mag-click ako dito isang beses. And then, mag-insert tayo below ulit. So, layout tayo ng insert below. Mag-add pa tayo ng 5 more rows. So, 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Then, dito is talagay natin is mga languages. So, punta tayo ng insert icons. Yung nalagay ko is uh, comment. Yeah, so, comments. Ito siya. Then, insert lang. Tapos, i-diglist nyo lang po yung ano, kanyang size. Then, lagay natin na uh, languages. And then, uh, highlight natin, increase lang ang size to 14. Then, naka Okay. Then, uh, once na done na yun, ang gagawin naman natin is kailangan natin i-merge ito. Yan. So, punta tayo sa... Layout, Merge Cells, select ko ito, Merge Cells, select ko ito, Merge Cells, select ko ito, then Merge Cells lang. Then pag na-merge na natin siya, ang next natin gagawin is pupunta tayo dito sa baba niya. Split Cells, gawin lang natin 2 by 1, then okay. Dito rin, Split Cells, 2 by 1, then dito rin, Split Cells, 2 by 1. Then, tutype lang natin dito na English. And then, dito naman is sa Arabic. Then, dito naman is sa French. Then, highlight natin, dapat naka-bold siya. Okay, then, dito naman is uh, lalagyan natin siya ng icon naman. So, para lagyan siya ng icon, is uh, pupunta tayo ng insert. And then may makikita yung symbol. Tapos, i-click nyo lang po ito. Yung bilog na to. So, highlight nyo siya. Tayo ng home. Gagawin lang natin siyang naka-blue. Ang kulay. Yan. Tapos, gagawin nyo is kahapi mo siya. So, control C sa keyboard. Click kayo sa right side niya. And then, control V. Apat na beses. So, one, 2, 3, 4. So, ibig may hold mo ang control, i-press mo yung letter V ng limang beses, or min apat na beses. Then, highlight nyo ito. Ko-control C ko siya. Then, sa baba niya is ko-control V ko. Then, click tayo sa French, control V as in victory. Para i-paste siya. So, babawasan lang natin. So, for example, sa Arabic, di ako masyado magaling. Backspace. Sa French, hindi ako masyadong magaling. So, backspace. Gawin ko lang tatlong ano lang. Tatlong bilog. Then, sunod naman dito naman is mag insert ako below ng dalawang beses pa. So, sa layout, insert below, insert below. Then, dito naman is uh, lagyan lang natin siya ng symbol or icon. So, insert icons. Kulin natin yung parang parachute siya. So, parachute. Or hot air balloon. So, hot air balloon. Ito siya. Then, insert lang. Tapos, kailangan lang natin i-decrease kasi malaki na naman siya. At least, ganyan. Then, dito, tatype nyo lang po na hobbies. Then, highlight natin Gagawin ko siyang bold. Then, naka-size, ano, 14. Then, sa baba niya, isa, uh, kailangan lang natin, i-ano siya, lagan ng mga icon, yung mga hobbies, no? Pero after yun, is kailangan mo muna ito i-select. Then, na-layout, i-merge ko ang cells. Ito rin, select, merge cells. And then, click ko dito, split cells, 2 by 1 okay. Ito rin, split cells, 2 by 1 okay. Then, ito tayo ng insert at eh, saka icons. Let's say yung hobbies nyo is uh, parang music. So, pwede natin type music. And click ko ito, then insert. And the size lang natin. Then, click din ako dito, insert, and then icons. For example, ay gulp. May gulp pa dito. So, yan. pwede ko i-click ang gulp, then insert. Tapos i-resize ko lang siya. Then sa right side naman, for example, insert icons. May lig kayo sa painting. So pwede natin i-type na paint. So click ko ito and then insert. And resize lang natin. Tapos dito naman sa baba, click ko siya, insert icons. So may lig kayo mag-drawing. Uh, pwede ko type drawing. Then ito siya. Then insert. Tapos, sa uh, resize lang natin. Ngayon. So, ngayon, gawa na yung ating ano, CV. So, pwede na natin siya i-convert din sa PDF. Pero, gagawin nyo muna eh, is, i-save nyo muna siya. Ayan. So, file at uh, save. Pag yun, click nyo ang export. Create PDF for XPS. Lagay natin sa downloads. And then, publish lang. Ayan. So, na ka. PDF na siya. So, ito yung magiging ano niya. Magiging final outcome na ngayon. Kung gusto mo pa dagdagan ng design, pwede natin gawin. So, pwede natin gawin yung inapalay natin dito sa area na to. So, pwede ko i-click yung apat na arrow. Pwede pumunta ng design border at uh, gawin natin siyang no border. And then, after nun, kukunin natin yung kahapon na line. So, ito siya. And then, yung pen, yung line weight niya, 2 1 4 na lang. Tapos, i-drag mo lang siya dito. And so, drag ko siya dito. Sa baba ng contact ni. tapos sa uh, pro skills, ganoon din. Sa languages, sa hobbies. Ayan, then click tayo sa outside ng border painter. And then, yun know, na siya. May gano'n na design. So, balik tayo ng file, export, create video for XPS, sa so downloads, and then publish. Then, yes lang. So, nadagdag na yun. Yung additional na design na yun. So, kung gusto nyo lang, nagdaga ng gano'n na design. So, ito po yung gagawin natin sa exercise po na ito.